Finally nakarating din. Andan, dulas. Oras na? 8:43. Alright. Panic! Ano entrance? Go, go. Umabot sana, umabot. Panic! Let's go! Oras na? Ika na, ulog. So, takbuhan na to. May traffic pa. Let's go. Chill lang. Konti na lang. Let's go. ID mo? ID? Sir, kabila kayo domestic flight. Ay, sa po. International flight Ay, dito. sa po. Ganda dito sa akin. Ayun. Diba? Pag marami kang dali. Kantina. Let's go. So, good luck talaga sa amin. House na. Pa natin update si Gary. Tingnan sa gari ko nasa na. Teka, lakad ka ng lakad. Paano? Tingin mo tayo sa may gate. Ano? Ang ibig sabihin lang yan, umabot tayo. Shit. Matutuloy na ang ating Palawan. Hiningal mo, hayop ka. Mapatunayan natin ang swerte nandito pa rin. May ang boarding gate natin. Pababa or pataas. Sure ako yan, 131 or dito lang yan. Oh, Ano masasabi mo? intro pa lang, intense na. Lalo pa sa mga susunod na adventure, di ba? Tama namin si Tenten, okay na? Okay na yan. So ngayon punta kami ng gate 133. Ito pa, shish. Sobrang late ka na. Hapit, hayop na yun. Mission naman ngayon, finding Gary. Ayos. Ka muna, pahinga ka muna. May na-realize ako. 9:55 pa pala to. 8:55 kasi nakalagay din sa ano. Alam mo, tumakbo nito eh. Takbo niya Grabe. Yan ang hirap eh, pag ano eh, false alarm eh. 8:55 pala ha. Hey Gary, what's that? So 133 Alpha. 133 Alpha. Galing talaga pumili ni Gary Boy. Yeah. Oh, Parang talaga eh. ano yun? Okay, boarding na. Kaso papahuli kami. Hindi naman tayo nagmamadali eh. Kasi kanina pa kami nagmamadali. Feeling right now, tired. Ano nangyari? Sa Ilocos. Ilocos, tama yung dati. Grabe, lakas ng bagyo. Galfoil nga pala. Yes. Galfoil. Galfoil. Yorn? Yes, let's go. Ay, Pasay. Pasay mo kayo, boss. Sige, boss. Pakilabas mo ng ticket, boss. Ticket. 7 times. 7 Let's go, times? Palawan. Wow! 7 times na ni Ma. Yo, Ma'am Tin. Bajaj. Number 1. Luhan. Next stop, Palawan. Huwag kang magmamadali. Diba? Makarating din. Ano magsuot ng face mask? Guard! Paano pag malakas ang ulan? Paano pasok ng mga pasahero? Dito din. Now you know. Thanks to everyone. Welcome aboard. Full state of flight. Ang pagpasok natin ng plane, hindi umulan. We've arrived. Welcome to Palawan. Kumusta guys? Welcome home. After 4 years. Ulit. Welcome home. Welcome to Palawan! Yo, kumusta? Ako nga pala si Tente at nagkakamali siya ng channel. Sorry, thank you. Let's go. Pinatay yung nirentang sasakyan. Anong bang name nila? Christina po. Hi Alex. Ito yung kotse. So yan po yung aming nirentahan. Vlogger kasi. Matindi namin kasama. Pinakamatindang vlogger. Wow! Sticker para sa sir. Ay, Puro tuk-tuk tayo dito. sir sa biyahe. Thank you. Okay, time check. 2 to 3 hours pa tayong biyahe. Pipick upin namin yan si Arden. Kaya ngayon sa yugto na kung tawagin ay Finding Arden. Hindi ko sinabi na ano. Hindi, lalaki sing sa atin. Parang sabihin ko. 200, magsisinungaling kami. Nag-iinom yata dito. Hello! Yo, kumusta? Nasaan ka na? Saan ka mismo? Gagawin ko. Kaya magkano chupa? 150 bas!
Only Pops, 120. Ako nga pala ang inyong taxi driver for today. Let's go. May pinto, Ayaw, boss yan. Ayaw mong papasukin eh. Bona! Bona ang tropa! First time mo lang ba dito? Makapagkape muna. Sir, pa-picture po, sir. Isa lang po, sir. Thank you, sir. Isa lang, ha. Smile, sir. Mamamas ko muna tayo ngayon. Arden na. Yung jersey. Uy, thank you. Doc, yung kauna-una akong imprint ko. Yo! Diyan ka muna tenten ha. Kain muna bago bumiyahe. Ating grocery muna. Ang gasolina paglabas dito. 73 or 74 ang gasolina dito. Total, San Pedro. San Pedro to, sir, no? Ako, para taga rito, ha? Local yarn! Yan. Antok na yarn. Nagsisimula pa lang, ma-action na agad. To give you guys some context, nag-DIY kami this Palawan trip. Hindi siya yung typical tour packages na commonly being offered when you visit here. Everything was from scratch dahil on a tight budget kami. Plus, para mas adventurous na din. Thanks to Prey's experience sa Palawan and his contacts, we managed to pull it through some of the hurdles we faced. Originally, Balabak ang first stop namin, but due to Typhoon Egay, Coast Guard cancelled all boat trips, so nag-plan B kami. After ng ilang hours. Silipin ng bahay. Let's go. Ilaw. Yun. Dahil kulang tayo sa ulan. Uy! Nanin muna kita, Tana. Hello, kumusta? Wala naman yung sa labas. Lights out!